guys! It's me again, Jayvie! Welcome back to my channel! Sorry guys kung ngayon ako nakapag-upload kasi naging busy ako these past few days. Pero ngayon, okay na. Magsa-celebrate tayo ngayong araw kasi naka 500 subscribers na tayo! Thank you! Thank you sa inyo. Thank you sa mga nag-message sa akin. Thank you sa mga nakaka-appreciate ng vlogs ko. Kasi may nagsabi sa akin na each vlog ko daw, nag-i-improve daw ako. Thank you talaga sa inyo sa mga nagsusupport sa akin. At dahil naka 500 subscribers na tayo, ipagluluto ko kayo. Sobrang hirap na to. As in, fried LIEMPO, pero without oil. Yes, without oil. Syempre, health is wealth tayo. So, kung gusto nyo malaman kung paano magluto ang fried LIEMPO without oil, just keep on watching. And while cooking, magsa-shoutout din ako. Konti lang naman din. So, tara! Guys, magluluto na tayo ng fried LIEMPO without oil gamit ang SKILLET SALADMASTER. Na-preheat ko na siya ng 230 and nasal ko na rin ng 10 minutes. And then after nun, para ma-check natin kung mainit na. And kapag nag-bubble, ready to cook na siya. Ngayon, papahilan natin siya ng tito. Ito lang. And then, lagay na natin yung pork. Kung makikita nyo, naka-230 siya. And then, after nun, isi-set natin siya ng 18 minutes. Kapag naka-close, turbo, and kapag naka-ganito, fried, and kapag naka-open, sealed. Since fried ang lulutuin natin, naka-ganyan. At diba guys, sobrang dali magluto sa SALADMASTER using electric skillet. Kasi kahit may gagawin ka, pwede mong gawin yung mga gusto mong gawin kasi hindi timer naman, hindi ka masusutugan, and hindi ka mabuhay na matatalapsikan ka ng mantika kasi hindi ka habang nag-aantay tayo, magsa-shoutout muna tayo. Shoutout sa pinsan ko, kay John Paul Ortega. Shoutout din kay Queen Zoe, kay Peacemaking, kay John Ralph Pisto, and kay Debbie James, sa ka-office mate ko before sa Qatar. Jack, kaya mo yan. And so proud of you kasi nakakaya mo. 3 minutes na lang. Kung maririnig nyo, para may pumuputok-putok, yun na yung parang kasi ang baboy, di ba, meron siyang sariling mantika. So, since hindi nga tayo naglagay ng mantika, yun na yung nagsisilbing mantika niya. Wait na lang natin. 2 minutes na, guys. Sobrang galing na to, di ba? So, kahit mabinis ka, may ginagawa ka, pwede mong gawin. 1 minute na lang. Malapit na. Guys, tapos na. Babalik na rin na natin. Ano yung oil, oh? Hindi na naglagay ng oil dyan. Pero tingnan nyo, ang daming oil. What if pa kaya kung naglagay tayo ng oil? Grabe na. Sarap! Then, after natin mabaliktad, i-set ulit natin. Ng 230 Celsius and then 8 minutes. After 8 minutes, ready to eat na. Get louder, come on, lose control. Ain't no limit.
guys, open na natin. Tada! Ito tayo na tissue. Guys, we're done. Katatapos ka lang kumain and sobrang sarap. Sayang di na natikman yung niluto ko. Pero kung may gusto pa kayong malaman or kung gusto nyong lutuin ko na gamit yung electric skillet, just comment down below. And kung nag-enjoy ka ngayon sa vlog ko, don't forget to like, share, comment, and subscribe. And click na notification bell para updated ka sa new vlog ko. Bye! Stay safe!